Yan mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Sa mga Bicolano, kapwa ko Bicolano. Diyos marhay na daw sa Indugabos. Ngayon mga kaibigan, pupunta tayo sa yung malaking kali doon. Kasi may namata na naman si Buboy na mga dalag, haruan, tsaka mga iit. Sa Tagalog, hito, tsaka dalag. Pupunta natin, dalan naman natin itong mahiwagang cute na pana. Yo mga kaibigan, samahan mo kami. Whee!
Yun mga kaibigan, marami na rin tayo nahuli. Uwi na tayo. Tara! Yun mga kaibigan, marami na tayo nahuli. Mga dalag tsaka hito. Nandito kami sa bahay ni Papa Elyong. Kasi dito namin dinala to kasi siya magluluto nito. Siya mahusay magluto nito eh. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa Team Paygarong. Saka siyempre sa mga susuporta pa. Maraming salamat na rin sa inyo. Huwag niyo kakalimutan mga kaibigan mag-like, share, and subscribe.